Okay mga lods, so partially naayos na natin yung compressor. So sa electrical, ang pinalitan natin is pressure switch, tapos rewiring, tapos yung plug. So inayos din natin. Tapos sa mechanical naman, pressure relief valve, tapos yung mga gauges, and then pulley, yung tension ng belt, inayos din natin. So yung mga technical aspects tulad ng pag-adjust ng pressure switch, tapos yung mga tension ng belt, kaya ako na i-discuss sa mga next video. So ito lang yung clip na kung ano na natapos natin. So una, ang ginawa natin is nilihan natin, and then medyo matagal pagliha. Ang ginawa ko, ginrider ko na yung may bala na liha. Tapos yun, primer na anti-corrosion ata yung primer na yun. So ayun, ito yung video, panoorin nyo na lang. Okay mga lods, so ito na yung compressor. Yan. Medyo naliha ko na ng konti. Yan. So medyo nag-iiba ng itsura niyan. Ayan. So ngayon papalitan natin itong pressure switch. So ito na yung kapalit niya, pressure switch. Ayan, order natin sa Lazada yan. O Shopee yata. Tapos pressure gauge para malaman kung gaano kadami na yung na-compress na hangin. So ito yung nagsasabi kung gaano kadami. So pressure switch, trabaho nito is pag na-meet na yung certain pressure, so i-off nito yung motor. So ito yung pinaka-switch. Pag halimbawa nakaset tayo sa 80 PSI, so pagdating ng 80, i-off nya. Tapos pag bumaba, may lower limit din to na sineset. Pag mababa na, halimbawa 40 PSI, under na yung motor. So ganun yung trabaho niya. And ito, napakalaga din to, pressure relief valve. So trabaho nito, pag nag-overpressure, so dito siya sisingaw. Parang safety din to, safety feature para pag sumobra sa pressure, so walang masisira sa system, bibitaw to dito, lalabas yung hangin. Tapos ito lang to, valve, para lang ma-regulate yung daloy. So yun lang, kapit natin to, manyo ko. Okay mga lods, so ugalay natin i-check yung compressor natin, lalong luma, nag-i-stack ng tubig. Siguro moisture yan, naipon. So moisture sa hangin. Nung binuhat namin kanina, pakinig ko parang may tubig sa loob. So drain niya, nasa ilalim, hanapin nyo lang sa ilalim. Tapos ito size 14 Tapos buksan nyo lang. Ayun, patuloyin nyo na. Wala na, naubos na. Yung drain niya sa ilalim. Yun lang. Kapit na natin yung pressure switch. Calibrate na lang. Ito hindi nakagana. So check natin bukas.
Alright. Okay, mga lord. So, okay na. Tapos na nating lihahin. So, ang ginawa ko, liha. Tapos, nainip ako, ginrinder ko yung may ibalang liha. So, okay na. Ready na to for base ko. Puta natin. Okay na. Bago pala tayo magpintura, alis natin yung pwedeng madamay. Atras natin yan. Tapos, ito palang gamit natin is Lotus 125cc. Tapos, meron tayong water separator. Kasi ang kaaway ng pintura ay tubig moisture. So, lagay tayo separator, then Lotus. Let's go. Oh, yung muna yun ah, pintura. Yan na yung pintura ko, ito ba, verde. Ito ba yung natira dyan? Kaya asol yan eh. Yung water base. Pwede.